pupunta kami ngayon sa isang town na gumagawa ng parang lechon. So bibili kami doon. Ang tawag niyan ay pork shank. So nilalagay ko lang siya sa oven para maging crispy. So I will see you all there and then ipakita ko sa inyo. Dito yung man ko. And yung baby. What? Yes, Hexa. See you there. Nice day. The sun is out. What is the degree? 17 degree. Wow. Yes, Shishi. Maganda ang panahon ngayon, guys. Mainit. Kaso mamaya after 5 minutes or 2 minutes, lalamig na naman. Iba-iba yung panahon dito sa Ireland. Ito yung daanan papuntang Clones. Pupunta kami sa Clones. Doon namin bibili yung pork shank. Yung parang lechon sa atin. Lechon! Yum yum! Hey guys, nandito na tayo sa Clones. Nandito lang yung tindahan sa right. Ang pangalan ng tindahan ay Super Value. Super Value. Ito yung park nila. Meron silang park dito. Maliit. Meron naglilinis doon. Maganda, malinis. Flowers. Mamamatay din yan soon because winter na. Yan yung library nila dito. Malaki. Malapit na tayo sa Super Value. Ayun na yung Super Value. Super Value. Maliit lang yung dito. Tindahan. Ito na yung tindahan. Papasok na tayo sa tindahan nila. Maliit lang yung tindahan nila dito. Hello. Punta tayo sa ang pork shank nila dito ay luto na, pero iluluto ko din, ilalagay ko sa oven. Thank you. Thank you. Makikita niyo ito mamaya. Bibili muna kami ng dog food. Wala dito. Saan na yung dog food nila dito? Kasi mahal siya, diba? Maliit lang siya. Maliit lang yung bibilhin ko. Saan yung bonio dito nila para sa aso? Walang bonio dito, guys. Kailangan kong bumili ng bonio para sa aso namin. Smile. Oh, here. Ito pala. Yan, guys. Money ang gusto yan ni Molly. Yan yung gusto ni Molly.
abot-abotin natin guys kasi malam. Baw niyo. So magbabayad na tayo guys. Okay? Ang init pa ng fortune guys. Ngayon guys, kasi kakain na kami. Lechon. Para siyang lechon. Ito na naman yung belt. Ingay. Safety talaga dito. Nag-iingay yung belt. So annoying. Ma-appreciate mo talaga yung Ireland kapag maganda yung panahon. Center of Jonas. Center of Jonas. Ikaw nga ng boyfriend ko. How are you today? I'm good. I nearly knocked somebody down. Oh my god. Yeah, he's not looking where he's going. Maybe he's not well. I'm fine. Maybe he's not well, that man, no? Oh, the man, yeah. Ito, pag-uwi na kami guys. See you in the house. Hi guys, bahay na kami. Ito yung pork shank ko. Ito siya, para siyang lechon. So, ilalagay ko muna siya sa tray at i-oven ko. And yung oven ay naka-reheat na. Pinapareheat ko muna siya ng 12 minutes and 220. So, kailangan natin ng crispy. So, stronger. Ilalagay ko muna siya sa tray para ready na for oven. Oh. Nilalagyan ko kasi ng baking paper yung tray ko para yung oil hindi na napupunta sa aking tray. Kailangan natin ng para hindi masyadong greasy. So, favorite din ito ng ano ko, boyfriend. Okay. You know, trying different shoes? Dinadala niya si baby sa labas. Nilalaro. Ito ko sa inyo, guys. Sorry. Hindi nyo ba nakikita ito. So, guys. Papakita ko sa inyo yung ginagawa ko. Paano ba ito? Dito na lang. Yan. Yan yung tray ko. Meron akong tray at saka baking paper. Nilalagay ko dyan. So, ipapakita ko sa inyo yung aming lechon dito sa Ireland. Ito lang yung kinakain namin pag namimiss namin yung lechon. So, ayan siya. Ayan siya, guys. Ooh. Oh my God, naaamoy na ng pusa yung pork shank ko. Yan siya, guys. Yan siya. Papakita ko sa inyo. Yan yung pork shank dito, guys. Yan ay para siyang lechon sa Pilipinas. Masarap siya. May ano siya, may fat dito. So, ilalagay ko yan siya sa oven. Tapos, kapag naluto na siya sa oven, magiging crispy na to. Ay, ang sarap nito. Naghugas pa ako ng kamay. So, malinis po yung kamay ko. So, titingnan natin yung oven. Ready na ba siya? It's 9 minutes. Ayan guys, ready na siya for oven. Kaya, naghihintay muna ako sa oven na mag-heat. Ready na siya. Lechon. Yum yum. Kain tayo mamaya guys. Yung rice ko ready na siya. Tingnan nga natin yung rice ko. Yum yum. Ready na yung rice.
I can't wait! Guys, nalagay ko na siya sa oven. Ito na siya sa oven. Ayan na siya. Nakikita niyo ba siya, guys? Ayan na siya dyan sa loob. Naluluto na siya. Nilalagay ko siya dyan in 15 minutes. So far, 11 minutes na. So, naghihintay lang tayo na maluluto yung ating lechon. Hi guys, i-update natin yung niluluto natin. Ayan na siya. 2 minutes. Hindi ko alam kung bakit 5 minutes sa aking camera, pero 2 minutes yan guys. Ayan, 1 minute na. So, check natin kung crispy na ba siya guys. Oh. Wow, ang sarap. Yum yum, masarap yan guys. Check natin kung naluluto na ba siya. Yan guys, i-check na natin yung ating niluluto guys. I-check natin siya kung ano. Kung crispy na ba talaga siya. Tingnan natin. Ayan. Ayan na. Hindi pa siya masyadong crispy, so kailangan ko muna siyang ibalik sa oven. Kailangan dapat crispy. Hindi pa siya masyadong crispy guys, so kailangan natin siyang i-crispy, okay? Balik natin na. Lagay natin siya na konti. Balik natin siya. Ilagay natin siya sa oven. Lalagay ko lang siya ng 5 minutes. So, check na natin pagkatapos ng 5 minutes. Ulit ang ating niluluto. Ayan na. Mukhang crispy na siya, guys. So, natin siyang kunin. Tingnan na natin siya. Crispy na. Yan na yung lechon ko. Masarap. Crunchy na siya, guys. Ilagay ko muna siya ng 3 minutes. Wala naman talagang particular ng pag-ano nito. Kung ilang minutes. Luto na yan, guys. Pero ako, gusto ko talaga ng crispy. Ini-crispy ko talaga siya dyan. Mahina lang naman siya, guys. Nilalagay ko lang siya. Tapos, chine-check ko lang siya parate para tingnan kung crispy na ba. So, ilalagay ko muna siya dyan ng 3 minutes. Tapos, ready na tayo. Guys, kakain na kami. Eating Yeah, can't wait. lechon. Lechon. Very nice. Eating baby as well. Pork. Yes, pork. Gusto niya yung pork, guys. So, kakain na kami. Kain! Guys, ito yung lechon ko. So, i-try natin kung crispy. Nice. Nice, daddy. So nice. Kain! Kain na kami, guys. Yeah, chicken rice. That is pork, baby, pork. That's your choice. Nagkakami kami, guys. Nagkakami ako kasi lechon. Masarap ang lechon. Yes, come on. Ayan si baby kasi favorite din niya. Masarap siya, guys. Lechon. Ang sarap niya. Grabe, guys. Kain. Crispy. Nice. Kain, guys. Hi guys, tapos na kaming kumain. Tapos na ako naghugas. Busog na kami. Linis na ang bahay. Naglalakad na kami ngayon. Exercise. Kailangan natin i-burn yung cholesterol natin. Burn the fat. No fat. All muscle. Me. Come on, baby. Come on. Baby is walking too. Okay. Dala tayo ng jacket just in case. Lamigin tayo. Bago-bago yung dito, ara. Ayan si baby. Next one. Bye-bye. Lakad-lakad din pag may time. Come on, baby. Ito yung nila. Tawag nila dito ay All-Star Canal. This is where people walk. Walkway. Walkway. What's one? Talaga to?
Dito talaga naglalakad mga tao kapag ano, yung nag-exercise or nagja-jogging. Ginagamit nila ito. Ayan oh. Bicycle. Nothing else. Daan nila ito ng bicycle lang. There is a canal. Ayan yung kanal. Kanal. Maduming kanal. Meron talagang kanal dito guys. Ayan nakikita nyo. Bicycle. Bicycle lang dumadaan dito, okay? Tsaka tao. Hindi pwede ano dito. Sasakit. So the factory here. Guys, kung gusto nyo magpahinga, merong ano dito, upuan. Yan, small picnic. Diyan, daanan dyan. Mga kasada yan dyan. Ayan si baby, umupo na. What's this? What's this? Chicky boy? Daddy, sit down. Daddy, sit down. Daddy, sit down. Ayan dyan guys, papasok kami dyan. Madilim. Wow. Woo. Dark inside. It's like a cave, no? Para siyang cave. My gosh. So many bats in there. Daddy, jump. Huh? No bats, no? Just shaded by the trees. Oh. No sun. No sir. Walk on the grass. You like walking, baby? Walk on the grass. Walk in the grass. Come on. Huh? What are you looking? Come on. What is that? Na ang loob nito guys ng kuweba, Charjok. Ano siya? Forest. It's like the Twilight film. Huh? Twilight film. Fresh air. Kailangan natin ng fresh air guys. Good for you. Huh? Good. And good for Hexen. Good for everybody. Yeah. See you up there. Palabas na kami guys. Ito na yon. Labasan. So, papunta kami ngayon sa ano, play park. What's wrong with me? Pasok tayo sa play park. Ito yung play park. Ano, katabi lang ng bahay namin guys. Merong basketball court, skateboard, mga swing, ayan, mga malalaking bata naglalaro. Ayan, slide dyan. Merong slide. Where are you going? Go to the park and the play park and the skateboard park and go slide. Slide down. Yeah. Hexen, come on in here. Look. Baby, come on. Big slide. Watch that. That is a... This way, look. Big slide. Ito na lang yung slide ni baby. Kasi ano, malaki. Yee! Come on. Goodbye. Go to the other side. My gosh. My gosh, your back is dirty now. Me? Yeah. You know, you're wearing white. So, ito yung park namin, guys. Maraming mga teenager na pupunta dito. Ginag-standby nila to. Yay!
One the other side, he said. Well, goodbye. Oh. Hi guys, nandito na kami ngayon sa bahay. Tapos na kaming naglakad. So, kailangan ko nang tapusin yung vlog ko. Salamat sa panunood dito sa aking mga videos guys. Sana ay patuloy nyo pa rin subaybayan yung aking vlog. So, maraming salamat. Kita-kita tayo ulit. Don't forget to subscribe my channel. Bye!